medical, ano. Mabuti nga, buhay pa siya. Si Manong Nestor, wala na eh. Oh. Yan ang edad ni Manong Nestor. Grabe, ano man din yung pagkawalan. Nabuhaan. Naunahan pa niya si Manong Roger. Samantala, Yan yung mga magkakaedad. bagiti kakadwa ay ako Consuelo. puro ka eh. Naglalayag na kag-istorya eh. Sino? Manong Roger, Manong Nestor, ni Uncle Big. Ay, naglalayag na kag-istorya. Saan kaya si Cubit? Si Dam Na rin eh. cancer na eh. Talagang may cancer sila eh. Sa family. Bagay, Sa family. maglang ta nag-cancer hindi lakayin. Pampagamot. 80 plus na natin eh. Pagamot siya. Baka sakaling masave pa. Mego Beltran Pharmacy. Ayun yung pharmacy ni Letty. Importante. Yung Letty na yan. Yun ang karibal ko noon sa essay writing. Dalawa sila ni Edwin. Silang Reana ng Kato. Hindi sila nanalo sa akin. Pero magaling silang dalawa. Kahit hindi sila nananalo, ano ako sa kanila. Hats off din ako. Magaling sila talaga. Hindi lang na-develop mabuti kasi syempre may hirap sila. Otherwise, magaling sila. They were not given the same opportunities na ibigay sa akin. Otherwise, magaling sila. Hoy, Dogi! Yung ka ah. Kayang-kaya ng manloko. Ganito ko yun niya. Victoria sila Grace at saka sila Jocelyn. Malapit sa dagat. Kailan? May picture silang pinost eh. Nag-pinost si Grace. Hindi pa natin napuntahan yun. Si ano daw nagdala sa kanila doon eh, si Jocelyn. In 300 meters, turn left. Turn left. Ito ka na mountain. Zambales Mountains. Tayo na nga ito. Cagliari Upholstery. Gusto niya mo pumunta ka ng pita. Sira ulo. Left pita yan eh. Kaya nito, turn left daw. Doon, papunta sa pita. Nailoko to ah. Ito, meron pang asset dyan na ano ah. Balay ni Ayan, Gracia. idol. Isa pa yan. Oh. Oh, tingnan mo. Friend Esther's Uniforting Preschool. Ay, may Pinarent tinda. niya. May tindahan. Yun ang pinaparent niya, yung tindahan. Contento na si Grace sa buhay niya. Ang dami Ganun. Nagpa-plan-plan kuno-kuno.